Hi everyone, good morning. Yeah, nakikita ba yung aking co-host? Hailey, babe. Hailey. Oh, say hi to them. Say hi to your friends. Okay, so good morning sa inyong lahat. Thank you for joining us this morning. Um, we are going to cover yung part 3 ng ating converting units na series here on Kumu. Nung last week, Thursday, we talked about converting units of time. Parang natin, baseline natin yon. Nandun yung mga simpleng concept. And then, nung Tuesday naman, we talked about converting units of weight. So, grams, pounds, yan na pinag-usapan natin last time. And today, we're going to talk about converting units of length. So, converting units pa rin. Pero next week, it's going to be a different topic. Nagpa-poll ako sa inyo nang gusto ninyong pag-usapan next week and you said na mas gusto niyo yung ratio and proportion kaysa sa music theory. So, ratio and proportion tayo next week, Tuesdays and Thursdays. So, hihimayin natin yon Tuesday, concept, and then Thursday, word problems. Okay? Para dun sa mga estudyante na yun ang kinakover ngayon. And sa lahat na nagpe-prepare din for exams kasi believe me when I say mula sa job interview, civil service exam, and math, LAE, fill sa atin every exam like that, meron pa ring ratio and proportion. Okay? Dito tayo sa how to convert units of length. Yung mga teachers natin dyan, I suggest na ganun. Kasi alam nyo, lalo ng mga edu-creators na nagsisimula dyan. Nung nagsisimula rin akong gumawa ng videos, kapag may nagsisend sa akin ng tanong, sinasagutan ko. Tapos na-realize ko, wait lang, baka homework nila to. Diba? Cheating na yon kapag ako yung sumagot ng quiz nila. So, ang ginagawa ko na, sinasend ko yung link dun sa video where I discussed how to solve it. Ganun na lang ginagawa ko para safe na hindi ako nag-enable ng cheating. Okay? So, how to convert units of length, we're going to bank on the things that we talked about last week and nung Tuesday. And medyo ako ngayon, lagari ako sa Kumu ngayon kasi Tuesday, tas kahapon, tas ngayon. So, 3 araw na ako straight. Adja, kaya natin to. Okay. Frankie watching from South Korea. Yeah, I want to go back to Korea just for the food. Hindi ako masyado mahilig sa K-pop tsaka sa K-drama. Pero Korean food, okay. Why is it hard? Again, bakit mahirap para sa atin ang conversion units? Kasi sa atin, sa Pilipinas, we are in a very unique position. Ginagamit ang both metric and English systems. Yan, na-establish din natin to nung Tuesday, di ba? Kasi sa atin, for example, ang meter, ginagamit. Ang yard, ginagamit din. Ang inches, ginagamit din. Kumbaga tayo, dahil nga maraming nag-colonize sa atin, di ba? Maraming, naghalo-halo na, no? But if you think about it, sige tingnan natin sa comments ng video na ito. Yung mga mommies, daddies natin, titas dyan, paki-type nga, do you know any Filipino units of measure? Filipino, ha? Okay, hindi yung kilo kasi ang kilo is already metric. Yan. When we were young, meron kaming recipe book sa bahay. Okay? Tapos meron nung mga ganun. Meron nung mga units. Di ba sa atin, we have dangkal, right? Kaya, di ba, yung mga rumakit ng dyaryo bote. Tama? Dinadangkal? Yan, dangkal. Dipa, di ba, pulgada. Pulgada is inch, tama ba ako? Parang yun yung equivalent niya. But the idea kasi is that, tama ba ako? Yan, pulgada kasi is this. It's not literally a unit na, okay, ito yung exact measure niya. Pero sa atin kasi, ito ang pulgada. Now, if you look at it, di ba, kasi may guhit dito, no? Yan, almost, roughly 1 inch din siya. Tapos we have, yan, yung dangkal. This is a dangkal. Right? Yan. Tapos meron, yan, salop. Yes. The salop is, di ba yung parang cup? Yan. Meron din tayong sarili nating unit of measure. Hindi siya as used. Okay? Kasi nag-adapt tayo. Talampakan is parang, hindi ako sure kung translation siya ng feet, pero kasi yun yung equivalent niya. But the idea is, kasi nga, ang foot is ganon. Ang weird lang sa atin, kasi pag sabi natin talampakan, minsan sinasabi talaga natin is yung sinusukat ng insteps. Pero kasi if you think about it, ang foot, 1 foot is 12 inches. Wala namang Pilipino siguro na saktong 12 inches yung paano. Pero yun, tali. Yes, Efren says tali. Kaban, sukoy, yarda. Yeah, yarda is
Well, medyo may equivalent siya sa kasi yard yun, no? Pero ang kaban or kavan ng bigas, ilan ba ang isang kaban? 50 kilos? Tama ba ako? Yan, gantang. Yan, or gatang. Yan, meron tayong sarili natin right? Hindi lang siya as used. But the thing is, meron na tayong sa atin, meron pa tayong metric, meron pang English. As in, lahat alam natin. This is also one of the things that I always say, na sometimes as Filipinos, we feel, ay nako, bakit ganun, mahina ako sa English or mahina ako sa math, mahina ako sa ganun. Pero the thing is, hindi tayo weak. It's just that ang dami nyo nang alam. Diba? For example, sa atin, ang English is not just your first language. Kadalasan second language kasi may language kayo sa bahay. Kadalasan Filipino or Bisaya, kung anong klaseng Bisaya, 'di ba? Hindi pa nga iba yung Cebuano, 'di ba? Sa Ilonggo, sa Aklanon, 'di ba? Meron ka pang second. And then doon pa lang papasok yung English, 'di ba? So again, kaya mahirap hindi natin sasabihin na ang measure natin ng intelligence is kung gaano kagaling yung sabihin natin isang normal na batang Amerikano versus isang Pilipinong bata. Kasi yung Pilipino na yon, ang dami niyang alam 'Di ba? Hindi lang English ang alam niya. So, yun yung sinasabi natin na sa atin, we are in a very unique position kasi hindi mo lang enough na alam mo yung metric system. Dapat alam mo rin yung English. Dapat alam mo rin i-convert yung English sa metric sa English. Kaya sakit sa ulo minsan, no? Pero again, if you know your fundamentals, madali lang yan. Okay? Kayang-kaya po yan. Ang importante is exposure. Babalikan natin to. Review na to doon sa mga nanood noong Tuesday. Pero doon sa mga hindi nakanood noong Tuesday, ito yung ating topic. No? Sabi natin, again, ang metric system, meron siyang mas madali na way of looking at things kasi lahat ng talon na ito ay by 10. Ang factor niya ay 10. Okay, ano ibig sabihin nun? Ang 10 milligram or millimeter ay isang senti. Ang 10 senti ay isang desi, 10 nito, 10 nito, 10 nito ay isa nito, 10 nito, isa nito. So, by 10 sila lahat. Okay? So, it's very easy. Now, another way, again, merong suggestions din yung mga teachers natin last week kung ano yung way para matandaan yan. Yan. Singit lang natin si JR daw, 5th language niya ang English kasi meron siyang Ilocano, Ilonggo, Bisaya, Tagalog. Tapos yung pang-5 pa lang English. Yan, yung mga anak ng mga, di ba, ako kasi from the north, ang family ng nanay ko, sa Aklan naman si Papa. Although hindi namin natutunan yung Aklanon kasi walang kausap si Papa. Yeah, marunong din ako umintindi. Tapos katatambay ko sa Iloilo noon, mas marunong pa ako mag-Ilonggo kaysa mag-Aklanon. Ganyan tayo, kaya linguist talaga mga Pilipino. So again, memory aid natin para madaling tandaan itong prefixes ang tawag dito. Prefixes kasi pag before, nilalagay siya before the base unit. So nagiging, di ba, kilometer, hectometer, decameter, decimeter, centimeter, millimeter. Okay? And para madali natin tandaan yung sequence, it's King Henry died by drinking chocolate milk. So King, kilo, Henry, hecto, died, deca, by is the base unit. Pag sinabi natin base unit, ibig sabihin sa weight, it's grams, sa length, it's meters. Okay? And then deci, chocolate is centi, and then milk is milli. Okay? Now, again, may mga ibang mga suggestions din yung ating teachers last time kung paano to tatandaan. Itong KHDBDCM. Okay? And of course, meron pang mga mas malalaki dyan at mas maliliit. Okay? May mas malaki pa sa kilo, may mas maliit pa sa milli. Okay? Pero ito usually yung ginagamit. Now, anong ibig sabihin din ito? If we are converting units, okay, of length, ang una natin dapat tandaan is that the base unit is meter. Okay? Hindi weight. Yan. Ang base unit ng length. Kasi last time we talked about weight, ang base unit niya is gram. Now, ang base unit ng length is meter. Okay? Ibig sabihin nun, 10 metro, deca, 100 nun ay hekto, 1,000 na meter ay kilo. Okay? Yan. Wow, mnemonics daw, sabi ni Japet. Yes, they are mnemonic devices para madali nating matandaan, lalo na pagdating sa exams, no? When I was in high school, ang exam namin was, pagdating sa converting, inaalaw ka lang ng 1/8.
Naranasan niyo ba yun? May 1/8 kayo na ilalagay niyo doon lahat ng information. Tapos may mga batchmate ako na yung GTech na pinakamanipis kasi mayaman sila. yung GTech na pinakamanipis ang ballpen, tapos ang gagaling nila magsulat. Yung anipis-nipis sa lahat ng conversion nandun. Ako kasi medyo tamad ako. So kahit nung high school ako, I just go for the simple things para kaya 5 lang na conversions, tapos natatandaan ko na siya. So for example, pagdating sa English to metric ng length, alam ko lang, ang isang inch ay 2.54 na centimeters, kunya ganun lang. Tapos kino-convert ko na lang the rest. Parang ganun. Okay? Pero ganun yung dati magpa-exam. Okay? Yan. GTEC 0.2 daw si Vince, sabi ni Vince Corl. Yes. Tapos pag nalaglag, iyak ka na kasi tapo na yun. Okay. So dito tayo, decameter to millimeters. Again, same thing that we did last time. Okay? We just look at the chart that we have. Again, you can reconstruct this if you're taking a test, no? You go with deca. Dito tayo manggagaling. Ang gusto natin, makarating tayo sa milli. Madali lang talaga to. Okay? Now, all we have to do is to count kung ilang talon. Okay? So again, you have 1, 2, 3, 4. So, 4 na talon to the right. Again, ha? 4 na talon to the right. Bakit? Kasi napag-usapan din natin last time, direction means more than distance. Anong ibig sabihin? Kung tayo ay may ginagawa or hindi, kahit na hindi literal to, no? Kahit sa progress, sa success, sa career, direction means more than distance. Kasi kahit na malayong narating mo, kung mali ka naman ng direksyon or pupuntahan or saan ka nakaharap, mamamali yung sagot. Okay. Let's use this as an example. No? We have 7.8 decameters. Again, it has to be 4 jumps to the right. So, ibig sabihin nun, that would be 1, 2, 3, and 4. So, the answer is 78,000 millimeters. Now, if you notice kung kayo ay nagkamali, it's usually because nagkamali ng direksyon. Tama? Kasi kapag dito ka pumunta, your answer would be smaller. Oh, di ba? It will be a decimal. Very, very tiny decimal. So again, you have to remember, pagdating sa converting ng metric units, distance means, direction means more than distance. Think, to the right ba siya pumunta or to the left? Ang maganda, if you know this mnemonic device, susundan mo lang siya. So kung tumalon ka to the right or to the left, yun lang din yung direction niya. If you notice, ito ha, ang ginawa ko, let me just share my method. Very visual kasi ako. So, kailangan makita ko siya. I encircled ko saan ako nang galing. And then, I underlined kung saan ako pupunta. Ang common mistake kasi ng iba is, bibilugan nila to, bibilugan din nila ito. Tapos, hindi na nila alam kung saan sila magsisimula. So, pwede mo lagyan ng sarili mong, kumaga, code yung mga bagay. So, sa akin, again, bibilugan ko kung saan ako galing, underline ko saan ako pupunta, tapos tatalon ako papunta doon, and then I'll follow that direction to the right. Alright? O sige, one more. Paano kung ganito? So it's 1,284 decimeters to hectometers. And again, may mga quizzes, quick quizzes tayo embedded dito. After this, yun yung gagawin natin. Pero sige, bibigyan natin ng onting opportunity yung mga gustong makisagot. And again, kung magkakamali kayo, okay lang ha. This is a safe space. Huwag niyong bubulihin yung mga magkakamali. That's okay. This is where you can make all the mistakes para pagdating sa exam, alam niyo na yung gagawin. Okay? Alright. Game, ready na? So we have decimeters to hectometers. Bibilugan natin lagay ko saan tayo galing. So galing ako sa decimeters. Papunta ako sa hecto. So bibilangin ko, we have 1, 2, 3. 3 to the, anong direction again? To the left. Okay? So again, kung to the left, susundan ko lang siya. So you have 1,284. Nasaan ang decimal nito? After 4, right? Kasi ang 1,284.0 is the same as 1,284. Okay? So lahat ng mga whole number natin, may decimal yun sa dulo. Hindi lang natin lalagay kasi hindi naman nagmamatter. Nilalagyan lang natin siya kung meron na siyang number na kasunod. Okay? Now, kung naling ako dito, tatanong ako 3 beses to the left. Again, direction over distance. Direction ang pinaka-importante. So you go 1, 2, 3. So the answer is 1.284
hectometers. Gets? Okay, o yan. Medyo review lang din to nung ginawa natin last time. Doon sa converting ng units of weight. Okay, game. So 1.284 hectometers. Now, it's your turn. So I'm going to give you a couple. Just practicein ninyo. Okay, gets out na daw, sabi ni MG. Tingnan nga natin. Okay, grab your pen and paper, or kung sa phone ninyo, pwede nyo sagutin. Okay, ito na yung ating question. Yan. Habang ako yung magkakape. Okay, let's start with yung letter A. Yan, ang daming sumagot ng 9,300, no? Tingnan natin. Again, direction means more than distance. So, saan tayo nanggaling? Galing tayo sa meter. Again, last time we took yung gram as the base unit, pero ngayon, meter na yung ating base unit kasi length na ito. So, we'll start here. Papunta tayo sa centimeters. Okay, nasan yon? To the right. 1, 2. To the right. So, yung 9,300, tama kayo kasi galing dito yung decimal, you go 1, 2. Okay, so 9,300 centimeters. Very good. Gagaling. Okay, so Buendia is correct. May is correct. Yan yung mga nasa Kumu din natin. Kazop is correct. Ayan. So, Yay Watcher. Yan, mabilis pa sila, no? So, Jonah, Team, Rodem, Team Butiki. Ang ganda ng pangalan niya. Okay. And Burn is correct. Nasa TikTok naman siya nagsasagot. Marvin, also correct. Shining Blurred. Yung mga username ng mga tao talaga, minsan naaaliw ako. So, ang creative. Dotson is tama. Yan, pa-shoutout daw kay Roy of W from Riyadh. Hi, Roy. And everyone in Riyadh. Okay, tama daw si Jennifer sa Facebook. Very good. Doon tayo sa pangalawa. Kasi marami tayong ground to cover. You have 0.246 kilometers to decimeters. Again, ang ating base unit this time dahil length na is meters. Okay, so tatalonan natin yan. Galing tayo sa kilometer, pupunta tayo sa decimeter. Ito medyo malayo-layo yung babiyahihin niya. Okay, you go 1, 2, 3, 4 to deci. 4 to the right. Now, yung mga sumagot ng decimal dun sa pangalawa kasi naisip ninyo, kasi malaki na yung number sa letter A, so dapat yung letter B maliit naman. Yun yung tinatawag natin na metagaming, no? Parang, parang inuutakan nyo pa ako, parang additional, kasi hindi pwedeng maging malaki yung sagot kasi malaki na yung sagot kanina. What I would say would be this, kapag nasa exam kayo, you drop yung mga ganong klaseng thinking na yung baka may pattern yung shading, no? Baka may zigzag siguro ito. Kaya kahit na feeling mo ang sagot D, pipilit mo na C kasi para zigzag, mabuo yung zigzag. Wag kayong mag-iisip na gano'n. Again, take each question as an individual. That is the lesson here. So the answer, kung 0.246, gagalaw ka ng 1, 2, 3, 4 to the right. That would be 1, 2, 3, and 1 more. So 2,460 decimeters. Or DM. Okay? Yan, tama sila Chris, Albert, Joy, Jaymar. Yeah, everyone from Kumu rin. Yan. Yung iba medyo kung nabitin kayo ng isang 0, that's okay ha. Basta just be careful next time, lalo na kung nasa exam na kayo. Okay? Again, dito, you're free to make mistakes. Okay? So, all the mistakes you can make, gawin nyo na dito. Yung iba kumulang ng 0, yung iba sumobra. Ganun talaga minsan sa buhay, di ba? Ang problema, either kulang or sobra. So, doon tayo sa sakto. Okay? Now, kapag nag-exam tayo, kahit na mas mabagal, okay lang, basta sigurado. Alright? Kadalasan kasi kapag, kaya nagkakaroon ng problema, pagdating sa exams, minamadali natin sarili natin, or kahit sa life in general, di ba? Kaya tayo na-frustrate or feeling natin mahina tayo. Kasi may mga kasabay tayo na mabibilis. Pero kung hindi tayo titingin sa kanila, hindi naman natin yun mararamdaman. So, try to pace yourself. Okay? Ikaw ang mag-i-improve step by step. Okay? Huwag niyong titingnan yung ibang mga tao na lang. Huwag niyong i-compare sa sarili ninyo. Okay? Now, dito tayo sa English system. This is where it gets a little bit trickier. Again, bakit? Kasi hindi na 10 yung factor. Hindi mo na lang i-multiply sa 10. May ibang numbers na. Ang 1 foot is 12 inches. Hindi 10.
12 inches. 1 yard is 3 feet. Ito, again, you just have to remember it. Walang shortcut dyan, no? And then, yung 1 mile is 1,760 yards. Now, again, kung meron pang ibang standard na binigay yung teacher ninyo sa inyo, kasi usually, ganoon naman may bibigay na table sa inyo ng conversion. Yun, aralin nyo yun. Okay? Kung meron pang mga decimal places na mas strict sila doon, lalo na mamaya pag nag-English to metric na tayo, go and do that. Okay? But again, ito yung gagamitin natin ngayon. Paano natin ito i-put into action? Titignan natin. Ito. Let's start with miles to yards para simple. Again, the goal here is to leave the unit na gusto mong puntahan, which is yards. So, magsisimula ako sa 4 miles. Okay, yung iba dito na naguguluhan, so babagalan natin, ha? So, 4 miles. Now, the idea is, I want to turn yung unit ng miles into yards. How do I do that? Now, sa multiplication, meron tayong tinatawag na property, na identity property. So, 4 miles to yards tayo. Yan. Wait lang. Set up ko lang uli yung aking presentation. So again, the key here is to know kung saan mo sisimulan. Okay? Ang goal natin, again, using what we know about math, is to change yung unit. Okay? Into yards. Yan. Pakita muna natin yung aking presentation. Maya. Pasensya na, by the way. Ganun talaga. Live tayo. So, nangyayari to. Okay? So, 4 miles to yards, we just write pinanggalingan muna. So, 4 miles. And then, using yung property ng identity ng multiplication, in which, kung 1 ba, or kung equivalent yung nasa taas at nasa baba, 1 yun, walang magbabago. Ibig sabihin sa dulo, 4 miles pa rin yun. Kahit mag-iba yung anyo niya. Okay? Ang gagawin lang natin is, dahil gusto natin maging yards siya, at meron naman dito na equivalent yung mile, at saka yards, ilalagay ko sa ilalim yung miles. Okay? So, ang sabi dito, 1 mile is equal or equivalent sa 1,760 yards. Okay? Now, ang gusto ko nang gawin ngayon, again, is maiwan yung yards. And if you notice, dahil yung mile ay nasa taas, nasa baba rin siya, pwede ko na siya i-cancel, maiiwan yung unit ng yards. Okay? Pero ang gagawin ko lang is i-multiply ko yung 4 sa 1,760. Ayan. So, again, reminder lang sa mga nasa chat, if this is too basic for you, that's okay. You can leave. But the thing is, kaya natin ito pinag-uusapan kasi marami pa tayong kababayan na naguguluhan dito. Okay? So, i-check nyo yung pride ninyo sa door. 7,040 yards ang sagot. Now, bakit ganon? Kasi again, parang fraction lang siya. Okay? Parang ginagawa natin sa acceleration, sa fractions, para mas madali siya i-manage. And may video din tayo nun on YouTube. Okay? Papakita ko na lang sa inyo next time, no? The idea rin talaga there is that para lumiit yung units ng dinidivide and minultiply natin sa fractions, pwede mong i-cancel yung common na nasa taas na factor at nasa ilalim din. Okay? Sige. Game. Dito tayo sa pangalawa. Paano kung more than 1 na? So, we have 13,200 feet to miles. Okay? Yan. Thelmer, both physics and math, di ba, coach? Yes. Yes. It's present sa both. Kaya, hindi matakas na itong topic na to. May time na, if I remember correctly, kinover namin siya in math when I was in first year. Hindi ako inabutan ng K-12. I'm too old for that. Tapos, nire-visit namin siya ng third year sa physics. So, ganun siya. So, 13,200 feet to miles. Anong gagawin? Sulat muna natin, 13,200 feet. Now, if you look at our table, wala tayong diretsyon na feet to miles. Okay? Pero meron tayong feet. Simula ako sa feet to yard. Tapos yard to mile. So, yun yung dadaan ko ngayon. Okay? So, again, i-multiply ko siya sa ilalim yung feet. Okay? Or foot to yard muna.
So, gagawin ko muna siyang yard sa taas. Okay? Ang sabi natin, ang 1 yard daw, nandito yan sa table natin ha, flash din natin kanina. 1 yard is 3 feet. So, ilalagay ko sa ilalim 3 feet. Okay? Now again, it doesn't matter na dapat 1 lagi sa ilalim. Hindi ganon. Okay? Ang importante lang yung unit. Kung ano unit na gusto mo i-cancel, lalagay mo sa ilalim para ma-cancel siya. Okay? So again, feet to feet, maka-cancel na yan. Kaya lang, ang maiiwan na unit, yard pa lang. Hindi pa siya miles. So anong gagawin natin? Pwede na natin idugtong. Okay. Pwede mo to i-solve to get the yard and then gagawa ka uli ng ganito to get 2 miles. But kung nagmamadali ka, and ito rin yung preferred na solution ng physics teachers natin, ididiretso na natin. Times. Okay? Tapos over uli. Yung yard, since siya na yung nasa taas, siya naman lalagay natin sa ilalim. Okay? Para ma-cancel din siya. So, ilan yung yards for 1 mile? Kasi nga, again, gusto natin, ang dulo nating unit is a mile. Sabi dito sa ating table, 1,760 yards. Okay? So, ang unit, if you notice, yung feet, sa feet, maka-cancel. Yard to yard, maka-cancel. May iwan na yung mile or miles. Okay? So, ano lang gagawin natin ngayon? Isosolve na natin ito. So, 13,200, okay, divided by 3. Tapos, i-divide mo pa siya uli sa 1,760. The answer is 2.5 miles. Yan. Yung iba sa inyo nakasagot na, no? So, Eunice, si Jonalyn, V, Liza, Eunice, Mary Joy, okay, Japs is correct. Yan, sa Kumu din, may mga nakikisagot din. Tama rin sila. Sa lahat ng nagsisend ng gifts and halo-halo, maraming salamat ha. Ayan. So, iba-iba ng speed, right? Pero importante, you got the concept. Hindi naman tayo pabilisan dito. Okay. Now, it's your turn. Alright? I'm going to flash a question, tapos kayo naman magsasolve. Okay? So, ihanda ang papel. Game. Okay? Game. Tignan natin. Tricky naman talaga siya. Kasi nga, again, hindi na siya metric units eh. Metric, lang eh, galaw-galaw na ng decimal eh. So, hindi. It's komplikado na siya. So, hihimayin natin. We're going to start with 79,600 inches. Tapos, saan tayo dadaan? Now, meron tayong inches to feet. That's the first step. Okay? Tapos, feet to yard. Tapos, yard to mile. Basically, tatakbuhin natin lahat ng binigay sa table. Okay? So, i-construct lang natin muna. Times, sa ilalim yung inches. So, 12 inches daw ang 1 foot. Para ma-cancel din yung foot, times ko rin siya. Ang 3 feet naman ay equivalent sa 1 yard. Okay? Tapos, dahil miles ang gusto kong mangyari, multiply ko pa siya uli. Sa ilalim naman yung 1,760 yards. Tapos, yan ay equivalent sa 1 mile. Okay? Now, the trick here is to make sure na yung pagkakasulat natin dyan, 112, 13, 176, 1,760 ay pare-pareho. Now, if you notice, kung medyo may onting pagkakamali dyan, may iba na yung sagot. Medyo lalayo. Okay? But that's okay. Isa-isayin nga natin. So, 7,9,600 divided by 12. Okay? And this is where things get tricky. Kaya, if you notice, may mga off ng a little bit sa decimal. Depende na yan sa rounding off. Okay? Tapos, divide ulit natin siya sa 3. Tapos, i-divide ulit natin siya sa 1,760. So, depende na sa kakayanan ng inyong calculator minsan and sa husay ninyo kung paano kayo mag-round off. Now, again, kung ang sagot ninyo ay, ito yung aking opinion, kung kunyari teacher ninyo ko. Kung ang sagot ninyo ay 1 point, kasi ang sagot ay 1.256, tas 3131, medyo pa ulit-ulit na yon, no? So, 1.256. So, kung sa 1.256, that is correct. Okay? Kung ang sagot ninyo ay 1.26,
That is also correct. Bakit? Kasi kaya siya naging 1.26 kasi ni-round off ninyo to 2 decimal places. Okay? At dahil 256 siya and 6 higher than 5, okay? Or actually higher than 4 kasi 5 and up yung i-round up natin, the answer would be 1.26. But, okay, and again ha, kunyari quiz to, kung ang sagot ninyo ay 1.25, this is wrong. Okay? Bakit? Kasi ang 1.25, okay, ay hindi yung tamang pag-round off ng number na ito kung 2 decimal places. Okay, ulitin ko yun ha. Kung 1.256, correct? Unless ang sinabi ng teacher niyo ay 2 decimal places dapat. Ang 1.26 ay correct kasi ni-round off niyo siya 2 decimal places. Pero ang 1.25 ay mali. Bakit siya mali? Kasi ni-round down ninyo yung dapat ni-round up ninyo. Okay, sisingit ko dito ha kasi mukhang marami tayong nabiktima doon. Yan, let me show you my on YouTube na rin right now. Okay, hanapin nyo lang Lyqa, rounding off. Okay? Ayan. Panoorin nyo na lang later. Okay? So, digits, places, and rounding off. Yan. Meron din yan na quick quiz. Ayan, nakahiwalay. Pwede nyo siyang ito. I'll see if I can create another sheet sa teamlyqa.com para makapayo ng extra practicing off. Okay na. Okay. Take na tayo sa ating presentation. Pwede ba daw 1.3 sabi ni Brian? Yes. Kung ang sabi ng teacher ninyo ay 1 decimal place lang, pwede rin ang 1.3. Kasi ang 1.25, pag ni-round up ninyo, yan ay 1.3. Ay, 1.26. 1.256, pag ni-round up mo, yan ay 1.3. Okay? Sige. Nagdi-debate na sila sa comments. Again, tanongin ninyo yung teacher ninyo kung anong standard nila. Sa amin, sa Kisay, nung panahon ko, 2 decimal places kami lagi. Now, again, babalikan natin, no? Ito yung last part nung today natin. Kaya, again, mahirap para sa atin kasi may metric na may English pa. So, dadagdagan pa natin yun. Okay. Kailangan matintindihan natin paano siya tatawid. Okay? We have 1 inch, 2.54 centimeters, which means ang 3.28 feet ay 1 meter at ang 0.62 miles ay 1 kilometer. Okay. Now, anong ibig sabihin nito for us? Okay, de-demo ko muna ha. Paano kung ganito? 3 kilometers to inches. Now again, kung kilometer to centimeter, kilometer to meter, wala problema, madali lang, ganun-ganun ka lang. Tama? Pero dahil tatawid na siya from metric to English, kasi ang inches English na siya, may dadagdag na step. Okay? So, titingnan natin ha. So, 3 kilometer, doon tayo magsisimula ulit. Ang ginawa natin kanina. 3 kilometers. Okay? I-multiply ko siya para mawala yung kilometer dapat lalagay ko sa ilalim. But the thing is, saan ako dadaan papuntang inches? Now, dito na papasok yung, meron kayong options. Sana yung teacher ninyo, meron siyang leeway ng konti. Minsan, sa kung saan ka dadaan. Ang importante, makarating ka sa tamang sagot. Okay, sa dulo. Bakit? Kasi we can get creative. Let me give you one route, one route dun sa ating tanong. Kung galing ako sa kilometer, okay, pwede akong punta from kilometer to centimeter. Tapos from centimeter, dito na ako, centimeter to 1 inch. And then I'm done. Unang daanan yun. Unang daanan. Okay. Now, another thing na pwede kong gawin. From kilometer, pupunta ako ng mile. Okay? Tapos kapag nasa mile na ako, dito yon, pwede akong pumunta sa yard. From yard to feet to inch. Kaya lang ang layo ng tatakbuhin mo. Kasi ilang steps yon? 1, 2, 3, 4. 4 steps. 4 na ganun.
yung i-multiply or i-divide mo. So, saan mo gustong dumaan? Sa akin, okay, and again, preference ko na lang ito, parang mas madali yung kilometer to centimeter to inches. So, doon ako dadaan. Okay? So, paano ka dadaan from kilometer to centimeter? Yung ginawa natin kanina, di ba? King Henry died by drinking chocolate milk. Okay? So, kasi metric lang naman siya. So, galing ako sa kilo, pupunta ako sa centimeter. Ilan yon? You have 1, 2, 3, 4, 5. Tatanan ako ng 5 times to the right. Okay? So, ibig sabihin nun, ang kilometer to centimeter, pwede ko nang hindi daanan nito. Okay? I'll just add the zeros. So, 3, ito yung decimal. You go 1, 2, 3, 4, 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. 300,000. Okay? Centimeters. Tapos, imumultiply ko siya. Again, para makancel, lagay ko siya sa ilalim. Sa taas, ang goal ko, maging inch. Okay? Ang sabi dito sa ating table, ang 1 inch daw ay equivalent sa 2.54 centimeters. So, 2.54 cm. Okay? So, dahil ganyan, medyo mas manageable na siya. Hindi na masyado malaking number. Hindi marami masyado yung i-divide ko. So, you have 300, 1, 2, 3. Tapos, divide ko sa 2.54. That is going to give us 118,110.24. Again, kung ay sumusunod dun sa two decimal places na rule. Okay? That's the first na daanan. Now, yung dalawang daanan, ipapakita ko sa inyo, pero hindi ko na masyadong hihimayin or i-explain. Ang magiging itsura niya is like this. Kaya ako sinasabing medyo matrabaho. Magsisimula 3 kilometers. Okay, multiply ko siya. Sa ilalim, ang 1 kilometer ay equivalent sa 0.62 miles. Tapos, ang 1 mile ay equivalent sa 1,760 yards. Tapos, yung yards, para makancel din, ang 1 yard ay 3 feet. Tapos, para maging inches siya, i-multiply ko pa ulit siya. Kasi ang 1 foot ay 12 inches. Okay? So, again, pwede rin kayong dumaan dyan. Okay? That way, cancel to, cancel to, cancel to, cancel to. Yung unit na inches. Okay? Ayan. So, nagtatanong si Siri, nalito daw siya ba't naging 300,000. Kinover natin yung the first part, yung metric to metric. King Henry died by drinking chocolate milk. So, yung galaw na ganun, gagawin mo lang din siya dun sa same number, decimal place. Balikan nyo na lang ha. I think this will be up on Facebook naman for a bit. And na-expire din kasi siya mamaya after this. Balikan nyo yung unang-unang part ng discussion. So, nag-ano na siya, parang kumaga, naghalo na yung lahat ng pinag-usapan natin. Okay? Now, it's your turn. Okay? Game. So, yards to kilometers, saan tayo dadaan? Okay, you can start here. Yards to mile. And then, meron na kasing mile. Diba? Yards to mile. Tapos, mile to kilometer. I guess yan ang pinaka-direct na route, no? So, doon na tayo dadaan. We have 5,280 yards. Tapos, i-multiply ko siya sa kung ano equivalent sa mile. Dahil yards yung nasa taas, gusto ko yards sa ilalim. So, sabi dito, 1,760 yards ang equal sa 1 mile. And then, from mile, pwede ko na siyang ilipat sa kilometers. Okay? May love, thank you sa palitsyon. Salamat. I'm grateful. Okay? Tapos, imumultiply natin ngayon. Again, yung mile nasa taas, so i-cancel ko siya, ilalagay ko siya sa ilalim. Tapos, iwanan ko yung 1 kilometer sa taas. Okay, now 1 kilometer is equivalent sa 0.62
miles. Now, if you notice, again, pwede ko na i-cancel. Yards to yards, miles to miles, maiwan na yung unit na kilometer. Naman ang goal natin. Okay? So now, all we have to do is to solve yung number na part. So we have 5,280 divided by 1,760. Tapos, i-divide mo siya uli. The answer is 0. Ilan? Okay, i-reconstruct ko really quickly ha kasi nawala yung slide. Napindot. So, 5,280 yards times, tapos yung yards to miles, so 1,760 yards ang 1 mile. Multiply ko uli siya. Ang 1 kilometer ay equivalent sa 0.62 miles. So, yung 5,280, i-divide ko siya sa 1,760. Lalabas is 3. Tapos, i-divide ko uli siya sa 0.62. That should give me 4.80. Okay, ito na naman ha. Again, 4.84 kilometers. Again, this is correct. Ang 4.84, acceptable. Ang 4.838, hindi 838, 839 kasi 7 yung kasunod, kilometers, pasok din siya. Pero pag nilagay nyo na 4.83, mali na ito. Again, balikan yung rounding off. Doon ako lang hihinayang minsan kapag tama naman siya, tama yung solution, tama lahat. Kaya lang pagdating sa rounding off, nagkamali. So mag-ingat kayo sa rounding off. Again, hindi lang self-promotion yung pag sinabi ko panoorin niyo yun sa YouTube. Ang kailangan kasi siya. Kasi dito, kailangan siya. Kala natin yung rounding off pang elementary, di ba? So pagdating mo ng high school o kaya ng college, babalik siya. Pagdating mo ng board exam. Okay, so 24 meters to inches. Okay, saan tayo dadaan? We're going to start with meters. Now, if you notice, meron namang meter dito. So you can go meter to feet. And from feet to, okay, dito na lang. From feet to inches. Okay, so doon tayo dadaan. So kung may 24, multiply ko siya, ang isang meter daw ay equivalent sa 3.28 feet. At dahil ang 1 foot ay 12 inches, okay, yan yung gagawin ko. Cancel na lang natin. Again, meter to meter, feet to feet, may iwan na unit yung inches. So now, all I have to do is to multiply everything. So, 24 times 3.28, naghihilik na si Hailey, sorry Narinig niyo ba? Times 12. Ay, grabe. Talagang todong-todo yung hilik niya. Okay lang kung gising yan. Yan, okay lang. Sarap ng tulog niya Okay lang yan. 24. Natatawa lang ako kasi talagang hilik mama siya. So, yan, natututo akong matulog ng may naghihilik dahil kay Hailey. Times 12. So, the answer is inches. Tama ba ako? Yan, ano sagot ninyo? Yan, 944.64 inches. Okay, very good. Alright, so thank you for watching till the end of this video. If you want to learn more, if you want to watch the other videos I'm going to be making, don't forget to hit subscribe and hit that bell icon. Turn your notifications for all the updates that we have. Again, marami pa tayong pwedeng pag-usapan soon. And thank you for joining the team. I know this community has been kind to me for the past 6 years now. And I'm so happy that I get to welcome you as part of this team as well. Thanks guys, and I'll see you soon.